Hello, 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 buenos dias amigo, amigas. Magandang araw po sa inyo lahat. Panibagong pakipagsapalaran na naman po sa kalsada, buhay driver. Andito po tayo guys sa may OSHCC sa OSA may Diliman sa may North Avenue sa Quezon City. Mag-a-attend ng meeting yung ating mga pinag-drive. Ayan, nakikita nyo po sa likod ko yung building ng OS o yung OSHC. Ayan, magandang araw po sa inyong lahat, sa ating mga kaibigan OFW. May mega love shoutout po sa inyo at sa ating mga kaibigan subscriber, sa mga kapwa po natin driver, nating mga silent viewers. Maraming salamat po sa inyong panonood at ingat po tayo sa ating pagmamaneho. Ayan, at habang inaantay natin sila, vlog muna po tayo. Ayan, nandito po tayo ngayon sa ating service. Ito yung ating dinadalang sasakyan ngayon. Ayan, medyo bago pa siya, kaya medyo maganda pa yung air na. Ayan, sana all may sasakyan, sana all may bagong sasakyan. Ayan, shout out po sa inyong lahat. At vlog muna po tayo habang inaantay natin yung ating mga hinatid dyan sa loob. Mayroon lang po silang meeting dito sa center or sa OS. Mayroon tinatawag na board meeting. Ayan, mayroon daw silang board meeting at tayo ay mag-aantay lamang po dito. Ayan, tatlo po kaming sasakyan dito. Yung dalawa nating kasamang driver ay kumain lamang doon sa labas. At tayo kasi bigla tayong pinag-drive dito, hindi natin alam na tayo pala magdadrive. Habang kumakain kasi si Os doon sa office, bigla tayong tinawagan na magpalit daw ng schedule, magpalit ng sasakyan. At tayo daw po ang magdadrive dito sa center. Ayan, ito yung isang sasakyan ng kasama natin. Hindi makita yung logo, pero isa siyang Montero Sports model 2022 or 2023 pala, sorry. Ayan, ayan yung kita nyo yung logo. Ayan, nasa likod natin yung logo ng isa sa mga sasakyan na kasama natin dito sa OS. At saka ito yung isa, mas malaki yung logo ng isa. Ayan, kita nyo, merong nagda-drive. Hindi po yun yung driver, yan po ay picture lamang po. Ayan, nakita nyo po, yan po ang isa nating kasama rito. Tatlo po kaming sasakyan dito kasi yung isa po ay deputy executive director yung sakay, tapos yung isa po ay commissioner. Yung dalawa po ay medyo mabigatin yung sakay nila. At saka yung aming executive director ay bagong executive director ay may sariling sasakyan na hindi po siya nagpa-drive. Mas mataas yung posisyon pero hindi nagpa-drive doon, hindi sumakay sa government vehicle. Nag-private vehicle po siya. Ganun po ka-low profile yung ating bagong executive director na mag-a-assume yata by August yata siya mag-a-assume ng office sa aming opisina. Ayan, may galap shoutout po sa lahat ng mga government official, government employees at sa lahat po ng mga empleyado po ng sa lahat po ng mga nagtatrabaho or nakipagsapalaran sa buhay. Ayan, kaunting update at lamang po at maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, again, buenos dias sa senyorita at maraming salamat po sa lahat ng sumuport sa ating mga video at sa ating mga kaibigan. Salamat po sa inyong suporta. Gracias por el apoyo de mi amigo. Ayan, maraming salamat ulit mga kaibigan sa inyong panonood ng ating mga video. Gracias por permis videos. Maraming salamat po. Ito po yung loob ng ating sasakyan na minamaneho. At medyo madilim sa loob kasi itim po yung ating mga upuan. Ayan, hindi nyo makikita yung loob. Ayan, medyo madilim po ang loob niyan. Again, maraming salamat mga kaibigan sa pagsuporta sa aking video at enjoy lang po tayo sa panonood at ulit maraming salamat. Bagamat hindi tayo
kalakihang vlogger. Tsaga-tsaga lamang po at papasamba at makakaipon din tayo ng kaunting kabuhayan sa pag-vlog. Ayan. Ayan, enjoy lamang po para naman po hindi tayo masyadong mapuring sa buhay. Pagkapag ganito po na medyo wala tayong ginagawa ay nagba-vlog po tayo. Ayan, shout out po sa inyong lahat. Ayan, maraming salamat po at bye bye po. Enjoy lang po tayo at I love you all. Ingat po tayong lahat sa ating mga ginagawa sa araw-araw. Bye bye.